Hello mga sweet! In this video, magluluto po tayo ng honey butter garlic fried chicken. O di ba ang haba ng pangalan niya? So hindi na po tayo magtatagal. Ito na po yung ating recipe for today. Ang gagawin po natin guys, yung ating pong chicken ay mamarinate po natin yung ating chicken. So nasa inyo po yung kung anong part ang gusto nyo gamitin. So at ito po ang lalagay ko po seasoning granules. So hindi po natin pwedeng sabihin sikretong malupit, baka naman gusto mag-sponsor. So ayan, lalagyan po natin. Pwede rin naman pong salt. Yung iba po kasi salt talaga yung gusto nila, pero sa akin po I prefer this na ito po yung aking ilagay. So kahit hindi ko po ubusin yung isang sachet, pwede na po yun. And then lalagyan po natin ng pepper. So, brown pepper po ito. Nasa sa inyo kung anong gusto nyo dami ng pepper. Pero kung sa 1 kilo na chicken, mas maganda po mga 1 teaspoon, ganun. So, sa mga mahilig po sa maanghang, at sa mga addict po sa pepper, pwede nyo pong dagdagan. So, mamarinate po natin yan. And then, meron po tayong 2 to 3 tablespoon ng cornstarch. So, sa 1 kilo po na chicken, ang kailangan po natin, bakit po 2 to 3 tablespoon lang po ng cornstarch? Kasi po ang cornstarch ay nagpapakrispy po ng ating chicken. Pero pag nasobrahan naman po ng cornstarch, ay baka hindi nyo na po makagat at maputol pa po yung ngipin nyo. Kaya, kailangan po, sa 1 kilo na chicken, konting lang po yun. 2 to 3 tablespoon lang po ng cornstarch.
Yan na po ang ating honey butter garlic chicken. I-try nyo na po yan. Magugustuhan po yan ng ating mga chikiting. Kaya kung hindi po kayo nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. I-hit nyo lang po yung subscribe button and then yung notification bell para ma-notify po kayo sa susunod na video. Shout out po kay Buboy Regalado. Thanks for watching. Hanggang sa susunod.